Shoutout kay ate. Lagi na ako nasa vlog. Ito pa mga paninda. Oh. Ano ka daw, bossing? Boss Lando Explorer. Alam ba nakikita mo ang cake ni tatay si Kuya Ed? Thank you, sir. 120 po. Oh. Lagi na ako Mura na po yung mga isda. Oh. Kalaso. Kalaso. po. Baka po, kalaso. Laki ng kalaso. Yan din, dinadaing po yan, mga kalaso. Labi sa daing yan, tay. Labi sa daing. Salamat. Hi, guys! Magkano hipon? 300 per kilo. Sariwan-sariwa yung hipon, 300. Oh. Makita na po yung hipon niya, oh, 300. Oh. Sa ulo pala makita niyo po. 300 po per kilo. Ang dami pong isda. Oh. Okay, babalik ako. Ikot muna ako. Sariwa oh. Ano, ayaw mo, ayaw mo? Babalik ako. Pag kumain ka ng ipon, High blood din ka na. na. Mabata ka lang 2 taon. Thank you. Ayun. Ano? Ay, ilupin natin. 19 na lang isa. Oh. 90. Sa presyo yung bounce yan. Nakaramal. Meron din po siyang yellow pin. Ayan. Makikita po natin. Bansa, sariwa-sariwa. Oh. Yung po pa ninda ni Idol. 90 isang pirasong bangos. Dagupan po yan. Tapos yung galunggong po niya 160 per kilo. Ayan, sariwa po. Inawakan po ni Idol. Ayan o. Nakita niyo naman po. 160 lang. Oh. Yellow pin, 160 pang inihaw. Isang pirado lang. Tapos meron din siyang pusit kalawang. Ayan, may kinikilo. Okay, Ate Mayra, yung sinasabi niyang mataba yung kalabat tahong. Ayan. Shoutout kay Ate Mayra. Ayan. Mataba yan, talaba namin. Kasi Mataba po yung talaba dyan. Bili na po kayo. Ayan po. Pwede nyo pong angkinin. naka-live na kami sa inyo. Ayan, may tinda pa rin po si ate ng manok. 100 per pack. Backbone na lang matira. Backbone. Ayan, mga paninda po nila. Oh. Yan, nakita nyo po yung dami po ng tao na namimili dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Nakakaway si Ate Mayra. Salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat at nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update po tayo ng mga presyon po dito sa gilid po ng konsignasyon. So sa nakikita po natin ngayon, marami po mga namimili dito sa Malabon Fish Market. At magandang umaga rin po sa ating mga kababayan. Samahan niyo po sa pag-iikot si Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. Tara, let's go! Dito tayo sa mga paninda po ng mga isda, hipon, baklaseng seafood na makikita po natin dito sa Malabon. Kagaya po nito, meron po tayong mga paninda dito na nakikita na tumpok-tumpok po na mga hipon. Pusit, ayan po. Mga hipon na tumpok-tumpok, 100 pesos po pero tumpok, mga sariwa pong hipon. Ayan po, makikita nyo po lahat mga seafood po, paninda ni Kuya. Tara, dito tayo, ikot. Ito po yung konsignasyon na marami po makikitang sari-saring isda pa pagpasok po sa loob. Ang starting po dito is 6 PM. Meron na po mga nagbabagsak na iba't ibang klaseng isda sa loob po ng konsignasyon. Ito po. Tumpok po ng bangus ni Kuya, 120 pesos. Ayan. Mga salmon din po. Yan, kaliwat kanan po may mga tinda po ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. Ayan, may tumpok-tumpok po, 100 pesos po. Pangdaing na bangos dito sa Malabon. Ayan po, 120 per kilo po. Mga bangos pa rin po, mga paninda. Dito po sa kabila po, mga galunggong. Magkano per tumpok?
Bandang boss, 200 kilo. 200 kilo ng kanyang galunggong. Dito po sa Tumpok-Tumpok, 100 pesos po. Thank you ha, salamat. Kasi ate. May tinda po ulit siyang mga bonbon tsaka bit-bit po. Ayan o. Nung nakaraan bumili po tayo dito ng paninda ni ate, bit-bit po. Ayan po. Naubusan po tayo nun. Masarap ba yan? Masarap. Meron pa pong tira sa rep. Ayan, sariwa pa. Makita niyo po yung ano. Pula po. Kailangan ko yan, gandang ano. Ay, sandaan po yung pertumpok po ng ano, sariwa pong mga bit-bit tsaka bonbon po. Yan po yung ginagawang meatballs. Salamat pa te. Thank you. Yan po, ito. Gandang, gandaan. Yan po, mga tumpok-tumpok po nila. Ayan. Si nanay may paninda po, kabase. Tatawagin po natin isang talande. Ayan po. May mga kabase. Yan, yung kahabaan po nito. Ito po yung ating lalakarin. Yung area na po na yan. Tsaka yung meron pa rin po sa kabila. Ayan. Yung mga pertumpok po. Ayan. Oh. Galunggong. Ang galunggong po natin, 200 po per kilo. Ayan. Tumpok-tumpok po na galunggong. Marami po ngayon. Ayan. Ayan, meron po rin yung puti. Sariwang tamban. Mga tamban po. 120 kilo, boss. 120 po per kilo ng kanilang tamban. Kaya, banti po tayo. Meron po ditong isda, yung tinatawag na pamaypay. Ayan po, pamaypay. Tawagin po nila. May mga daing pintong bango. Mga galunggong pa rin po. Dagsa po mga galunggong ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ano po, sandaan po. Tumpok. Bangos, 90 po isang piraso. Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, PVC, stainless, salamin. Lalo na sa mga toklat ng sapatos. Idol. Idol. Ano? Ay, ilupin natin. 19 na lang isa. Oh. 90. Sa presyo yung boss yan. Nakaraan, mahal. Meron din po siyang yellow pin. Ayan. Nakikita po natin. Balsa, sariwa-sariwa. Oh. Yung po paninda ni Idol. 90 isang pirasong bangos. Dagupan po yan. Tapos yung galunggong po niya, 160 per kilo. Ayan, sariwa po. Inawakan po ni Idol. Ayan o. Nakita niyo naman po. 160 na lang. Oh. Yellow pin, 160 pang inihaw. Isang piraso lang. Tapos meron din siyang pusit kalawang. Ayan, may kinikilo na si Idol. Ayan, meron na rin po ditong mga Hindi, kalati, 80, sa ipon. 250 per kilo. 112, 110. Ayan, sariwa-sariwa po yung hipon. 250 per kilo. Basta presyo na yun, boss. Idol, salamat! Banti tayo dito sa kanila mga paninda. Ayan po. Ang galunggong po. Ang lalaki po ng galunggong. Tumpok-tumpok po. Ayan. Bangos po, isang piraso, 100. Ayan, paninda po nila. Oh. Dito po tayo kay Ate Mayra, yung sinasabi niyang mataba yung kalabat tahong. Ayan. Shoutout kay Ate Mayra. Ayan. Mataba yan, talaba namin. Mataba po yung talaba dyan. Bili na po kayo. Ayan po. Pwede nyo pong angkinin. Naka-live na kami sa inyo, ah. Ayan, may tinda pa rin po si ate ng manok. Bakbo na lang. 100 per pack. Bakbo na lang matira. Backbone. Ang mga paninda po nila. Oh. Yan, nakita nyo po yung dami po ng tao na namimili dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Nakakaway si Ate Mayra. Salamat po. May mga gulay din po sa gilid-gilid. Mga prutas, gulay. Ayan po, makakabili po kayo dito. May mga per pack na po. Ayan o. Makikita yung mga prutas po na paninda nila. Makikita naman po natin yung mga presyo.
Ayan po yung mga presyo ng mga prutas po nila. May mga papaya, ayan, may mga presyo na po sa mga nakasulat sa ano, sa prutas. Ito, sap-sap po. Tumpok-tumpok din po. Ayan pa si ate dito, oh. Asuwas malalaki. Saka mga pusis. Ayan. Tamban. Paninda po nila, oh. Tahong. Ayan, nabili na po yung tawilis. Meron din po siyang espada. Po, tupok-tupok pa rin po na galunggong. Dami pong galunggong. Igat. Ayan, pira-piraso na po. O, ingat, pili na, pili na. O, ano? Dahil po namimili. Ayan po, nakikita po natin. Dito po yan sa Malabon Fish Market. Ang dami pong ano, galunggong pusit. May yellow pin. Mayroong tinda dito si ate. Hipon. Hindi po tayo makaabante na makita ang sariwang hipon, no? Malalaki po, jumbo size per kilo ng hipon. Ang lalaki. Sariwang hipon, no? Kunti lang naman. Pero na... Mga big size hipon. Ang kulang isa. Mais. Ito, kunin mo na. 200 na lang lahat to sa'yo. Ikaw yan. Ito na lang po natira ng paninda ni ate, oh. Ayan, oh, ganda, oh, ganda. Ito na po yung naging paninda. Wala na po naiwan. Mabilis nakaubos. 200 daw po. Ang kinin nyo na po, kuya. Yan na lang yan. Yan, boss. Mga hipon, oh. May matitira pa doon. Mga sariwa po yung hipon. Laki yung hipon. Ubus na. Aga po nakaubos, ha. Ilang kilo, boss? 160 lang, boss. Bigas naman Sige po. Thank you. Yung hipon, malalaki po. Tsaka yellow pin. 270. 270 po ang kilo ng hipon ni ate. Ayan, o. Tsaka mga yellow pin. Shoutout kay ate. Lagi na ako nasa vlog. Ito pa mga paninda, oh. Ano ka daw, bossing? Boss Lando Explorer. Alam ba nakakita mo ang cake na tatay si Kuya Ed? Thank you, sir. 120 po, oh. Lagi na ako Mura na po yung mga isda, oh. Kalaso. Kalaso. po. Baka po, kalaso. Laki ng kalaso. Yan din, dinadaing po yan, mga kalaso. Labi sa daing yan, tay. Labi sa daing. Salamat. Hi, guys! Magkano hipon? 300 per kilo. Sariwa-sariwa yung hipon, 300, oh. Makita na po yung hipon niya, oh. 300, oh. Sa ulo pala makita niyo po. Ayan. 300 po per kilo. Vlogger ka din siya? Ano vlogger? Boss Lando Explorer. Ito si Kuya. Ang dami pong isda, oh. Sige, babalik ako. Ikot muna ako. Sariwa, oh. Ano, ayaw mo, ayaw mo? Babalik ako. Pag kumain ka ng ipon, High blood din ka na. na. Mabata ka lang 2 taon. Thank you. Abante tayo rito.
May mga yellowfin tsaka galunggong. Dami po ngayong paninda oh. 80 po kilo ng tawilit. Ang sari-sari pong isda oh. So lahat po ng mga tao po dito na mga pumupunta, iba't ibang lugar po, marami po talagang mga namimili at sinusubukan po talaga nilang pumunta rito para makabili lang po at makamura po ng mga isda. Ayan po mga latag po nila oh. Ayan, makikita po natin. At marami silang mga paninda po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ang lalaki po ng alimango oh. Ang lalaki ng alimango. 100 po per kilo, salay-salay. Ang lalaki po ng mga tinda nilang ano, 260 per kilo. Lalaki po. Isang kilo lang yan, kuya eh. Marami pa rin po paninda rito sa dulo. Laki ng mga alimango. So lilipat naman po tayo sa kabilang linya para makita rin po natin yung presyo po ng mga paninda po nila dito. Nakikita ko po rito ang ating paninda po nila galunggong na malalaki. Tsaka mga bangus din po. Tatawid lang po tayo. Dito po tayo sa... Te, magkano per kilo ng galunggong mo? 160 po per kilo ng galunggong. Naman, malalaki po mga sariwang galunggong po dito sa gilid po ng Malabon Fish Market. Yan po, nakita po natin. Mga sariwa pong galunggong, mga bangus. Gagsa po mga galunggong ngayon dito sa Malabon Fish Market. Yan, lalaki po ng mga hipon. No? Galunggong pa rin po dito sa kabilang gilid. Lalaki po, laki ng mga hipon. Boss, magkano hipon mo? 340. Big size po yan. Malalaki po yung mga hipon. Marami pong nagtitinda ngayon ng mga panintang hipon dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa Team Mandirigma at Wells Lando. Shout out din po sa ating mga kababayan na mga nanonood na taga-ibang bansa po. Ito po, sa kabila pa rin po, marami pa rin pong tinda. Ayan po, sari-sari po mga isda. Ayan, ang dami po. Makikita nyo po talaga dito na marami na tinda sa Malabon Fish Market. Araw po ngayon ng Sabado. Kaya dinadagsa po tayo ng mga tao. Kahit ng mga ordinaryong araw, ganun din po at marami pa rin pong mga namimili. So maraming salamat po sa inyong panonood. At God bless po, mabuhay po kayong lahat. Salamat po.